dito, welcome po kayo. At huwag niyo lang pong kalimutan mag-like at mag-subscribe. At huwag niyo rin po kalimutan yung ginawa kong Facebook page na Tatak Albularyo, Apo Andiel, ay pakipollow on na rin po. Ito may kwentong-kwentuhan lang po tayo ng konti ha. Yung mga nanonood po sa akin dyan sa YouTube channel ko, maraming salamat po sa inyong lahat. At God bless all po sa inyo. Yung nagpapagamot po minsan na yung iba po ay napapanood nyo ako dito sa YouTube channel ko at ganun din po sa Facebook page ko po na Tatak Albularyo. Ang hirap naman po ipagamot yung pinapagamot niya sa akin dahil hindi naman po ako manghuhula. Mahirap po ang isang tao ay pag ayaw na po ay hayaan nyo pong pakawalan siya at kung saan po siya nararapat. Opo, masakit sa atin yon. Pero kung ginagayuma po siya at kinukulam, may karapatan po lahat ng mga maggagamot na kontrahin kung sino man po ang nagdarasal doon. Tungkulin po namin yun at tungkulin rin po ng kapwa ko manggagamot. Yun po yun. At yung gusto po nagtatanong sa akin, at hindi niya naman po nyo ako inuusig, alam ko po yun. Natural lang po kayo magtanong at natural ko rin po kayong tanungin dahil hindi lang po ako nang gumamot sa inyo. Yung mga malalayo na lockdown pa sa lugar ng Maynila, papuntang Batangas, gusto pumunta dito sa Pampanga, kahit galing na po kayo sa mga sikat na tamsak na lang po, idol. God bless po. Norbel. Mega shoutout po sa inyo, ate. Ang galing niyo po. Maraming salamat po. Maraming salamat po sa inyo sa nag-subscribe sa amin. Ganun din po sa inyo, ate. God bless po. Ito lang po mapapaya ko sa inyo. Hindi po ako kasing galing ng mga taong nauna sa akin manggagamot. Ako'y tao lamang katulad nyo na normal din po. Yung pinapagamot nyo po sa akin, imposible po yung gumaling basta-basta na isang hawak lang. Hindi po kami doktor. Hindi po ako nag-o-opera. Yung mga pinapagamot nyo po sa akin na galing na po sa sikat na manggagamot at nagbabayad na po kayo ng 6,000, 5,000. Yung mga kausap ko po kahapon at nagtatatawag sa akin, pagpatuloy nyo lang po ang magandang gawain, pagpapalain nawa kayo ng may kapal. Salamat po, te. God bless po sa inyo. Yun lang po yung masasabi ko sa inyo. Kung kayo ay galing na po sa mga sikat na manggagamot at hindi pa sikat at napapanood nyo po ako, hindi po ako manghuhula. Dahil ang mga manghuhula, minsan pwede po mangyayari pa lang, pero hindi po lahat ay totoo. At hindi po nasusukat ang paggagamot sa spiritual kasi gusto nyo po, minsan nagtatanong kayo sa akin dahil nakikita nyo siguro bata pa yung manggagamot ng mukha. Matanda na po ako. Hindi lang po ako basta-basta tumatanda, hindi ko po alam kung bakit. Yun lang po masasabi ko sa inyo. Kung konti lang po yung nakikita nyo sa YouTube na yung upload ko po dyan, dati pa ho ako naggagamot kasi hindi po ako mahilig mag-upload ng video. Ang payo ko lang po, ang hirap po maggamot, ang isang tao, minsan, pupunta dito sa amin, sa Pampanga, na gustong gumaling agad, mahirap po yun. Ibig sabihin, hindi na po kayo naniniwala sa aking Ama na Panginoon natin. Ang Diyos po ang nagpapagaling. Lahat po ng mga manggagamot ay hindi po yun sila nagpapagaling. Kasama na po ako doon. Kung hindi, ang basbas ng Diyos sa panampalataya nyo, una sa Diyos, bilang instrumento lang kami. Sa akin, tawag ko lang sa sarili ko ay instrumento. Gifted lang to ng Panginoon Kristo. Ang paggagamot, hindi po to galing sa ninuno at ninuno. Kung may nagtatanong po sa akin yan, ay hindi naman po galing sa ninuno ko. Dahil wala pong manggagamot sa ninuno ko. Ito ay binigay lang po ng Panginoon Kristo ng Poong Nazareno. Siya pong may hawak sa akin ito. Diba, minsan naalala niyo po naglalib ako minsan. Ito ay tinagdihan ko na. Kinausap ako ng Diyos sa panaginip ng Poong Nazareno na maggamot ako. Hindi ko naman pwedeng ayaw ko. Hindi ako naniniwala. Natatakot kasi ako baka hindi gumaling yung tao bilang instrumento niya. Pero mabigat ang binigay niya sa akin pagsubok. Nakapasa ako.
na paulit-ulit. At hindi ako mapaniwalang gumaling yun, baka nagkataon lang. Pero paulit-ulit po yung nangyari sa akin, doon ako naniwala na meron akong gift na binigay ng Panginoon Kristo. Yun po ang paggagamot. Hindi po nasusukat yan yung galing to sa ninuno, ito bigay lang ng Panginoon Kristo sa akin. Hindi ko to kagustuhan maggamot. Yung mga nagtatanong sa akin, hindi ko rin alam kung paano sila gumagaling. Basta't nahawakan ko lang sila, nalalaman at nadidetect ko na po yung ganun kabilis. Hindi ko alam, basta't meron lang po pumapasok sa utak ko. Yan po ang paggagamot sa spiritual. Yung nagpapagamot po, nagtatanong sa akin kung bakit ganyan at mabusisi kayo, may karapatan kayo magtanong sa akin. Kasi marami na pong scam. Natural lang po yun. Okay lang po yun, hindi po ako galit. Wala akong karapatan magalit sa inyo. Natural po kayo magtanong kasi galing na po kayo sa mga magagaling na mga manggagamot. Kasi sinabi nyo nagbayad na kayo at naniwala kayo. Kasi naniwala kayo sa manggagamot. Hindi kayo naniwala sa Diyos dahil ang Diyos ang naggagamot doon. Dapat tuwing pupunta kayo sa mga manggagamot, 100% ang dala nyo, 101 ang pananampalataya. Yung 1 doon para po sa mga manggagamot. Dahil instrumento yun, binigyan lang kami ng karunungan. Yun lang po yun, matinding pananalig. At kung ginamot po kayo ng ibang manggagamot at hindi po kayo gumaling, may kanya-kanya pong kakayahan ang paggagamot. Meron po sa tawas lang, meron lang po sa paghihilot, meron lang po sa mga exorcist, meron po sa mga devil, meron po sa mga mutya. Kanya-kanya pong kakayahan at kapangyarihan nyo, kaya hindi po natin sila pwedeng sisihin. Dahil yun lang po abilidad nila. Pwede naman po nilang palakasin ito kung may magtuturo sa kanila na lakasan o ilabong ang kanilang kapangyarihan. Ibig sabihin po ilabong, i-improve po ang kanilang kapangyarihan sa katawan. Kasi nga po, pag sobra-sobra naman tayo sa kapangyarihan, ang tingin natin sa sarili natin ay tayo na ang Diyos. Minsan nangyayari po yan sa kapwa manggagamot. Marami na pong kilalang ganyan. Na pinakilala pa sa akin ng lolo ko na halos natingting na po yung mga ulo. Kaya nga tawag po sa mga manggagamot, may claim. Tapos po, may nagsasabi na naman po, hindi rin po ako galing kasi nanonood kayo, masaya nga ako. Nagcha-challenge ako, nakikipag-usap sa inyo eh. Alam niyo kung bakit yun? Gusto ko may nagbabas sa akin eh. Mayroon sa salita sa akin. Para mapaliwanag ko sa kanila yung alam ko. Pero yung tatanungin niyo ako, hindi ko po alam, hindi ko po kaya. Kuya, ano po bang ibig sabihin ng ahas na itim na pumapasok sa bahay namin? Tanda ko pa po, may sakit pa noon yung nanay ko. Sabi nila may-ari daw po ng ahas na yon. Yung nakita ko po sa loob ng bahay namin. Yung ahas po na itim, kung nawala po yon, sa loob ng bahay nyo, may nakatira po doon mga kayamanan. Pero pag may ahas pong puti doon, may kayamanan po yung ilalim ng lupa nyo. Kasi meron po akong ininsenso na bahay, tinanong ko po siya, nag-insenso na po ako, doon po yung sa Lubao. Dito rin po yung sa Pampanga. Nasabi ko, itong ginagawa niyong bahay kasi bago lang ito, pakiramdam ko, hindi pa naman ito umabot ng 5 taon yata, parang bago pa lang. Yung ginagawa ba itong bahay niyo, nakakita ba kayo ng ahas, kulay puti? Sabi niya, oo daw, yung sabi ng may-ari. Isasako daw nila, bigla daw nawala. Imposible naman daw lumabas yung ahas, eh, wala naman silang lalabasan. Kumuha lang sila ng sako saglit lang, paglingan nila, wala naman siya, hindi naman pwede tumayo yung ahas dito doon para umangat sa kasintas na ng ulo ng bakod. Yun po ay may kayamanan. Kung itim naman po yun, meron po doon mga body spirit, may nakatira po sa ilalim ng lupa nyo. Katulad po yung ininsenson ko kahapon. Sinabi ko doon sa may poswa na kaya doon po nila ininsenson, yung sinariniban po naman sa mga espiritu yon ng April 24, 2021. Ginamot po siya, nagpa-insense po siya ng bahay, April 28, 2021. Bilang araw lang po yon. Sa poso nila, wala po silang kinukwento. Natitik ko po yun na meron po nagbobomba doon gumagalaw. Sabi nga nila, yung simula sa posuhan hanggang doon sa labas ng bahay nila, meron ditong kayamanan. Sabi ng matandang lalaki na may-ari, yung bata-bata pa lang daw siya at bagong tira pa lang sila sa Pampanga, ay nakakita daw siya ng bola simula doon sa kawayan na tuminto daw sa bahay na. At doon lang daw biglang naglaho. Hindi niya daw makakalimutan yun dahil sa sobrang takot niya. Sabi ko may kayamanan niya, swerte ang bahay niyo. Ibig sabihin, meron po. Yung ahas po, ganun din po. Yun lang po ang sinasabi ko sa inyo. Paulit-ulit po yan. Yung ano ba yung kanina sinabi ko? Basta yung sinabi ko po kanina, na ang manggagamot, hindi po nasusukat kung bata man o matanda kung sa man po kapangyarihan. Basta pakiusap ko lang po lagi sa inyo, huwag po kayong tatawag sa akin, dahil nakalagay naman po yung number ko dyan, na yung asawa nyo, pamilya nyo na wala po, iniwan kayo,
Eh kung iniwan po kayo, huwag niyo po agad inisip na ginagayuma yun. Kasi, good evening po, sir. Good evening din sa iyo, Jeffrey TV. Mega mega shoutout. Araw-araw ka nanonood sa akin. God bless all sa iyo sa ano ba to? Cebu. Taga Cebu ka nga pala. Ganda lugar nyo ha. Minsan parang na rin ako nakasakay doon sa kotse mo. Tapos binablog mo. Mega mega shoutout sa iyo, Jeffrey TV. May 1,000 plus ka na. Yun lang, sinasabi ko sa inyo, ang daming gusto dito magpagamot. Galing na po yun sa sikat. Kaya nga lang po, nagtataka lang ako. Huwag niyo pong iniisip, nakikita niyo gumagaling po yun at mabusisi ako maggamot. Ganun po talaga ako maggamot. Mabusisi po talaga ako. Kung nagtatanong man po ako, may tumatawag sa akin. Nagtatanong po ako kung ilang beses na po kayong ginamot. God bless din po sa iyo, sir. Maraming salamat po. At nagtatanong din po ako kung saan na po kayo nagpagamot. Talagang ganun po ako magtanong kasi para malaman kung taktikang gagamitin ko sa inyo, kung gagamitin ba kayo ng healing hand, gagamitin ba kayo sa spiritual, sa paglalakad, dahil minsan may naipit po ugat. Pero kung tatanungin niyo ako, kung pababalikin niyo po yung mahal ko sa buhay, ay napakahirap pong gamutin yon. Kasi kung wala naman pong gayuma yon, at iniwan na po tayo, babae man ito lalaki, tanggapin na po natin yun. Napakahirap po talaga gamutin yun. Marami po nagme-message yun sa akin sa Tatak Albular, pati dyan po sa YouTube channel ko. Nakukuha po nila yung number ko. God bless po. God bless po always. God bless din sa iyo, Karen Joy Valdez. Mega mega shoutout. Yun lang po ang sinasabi ko sa inyo. Tatagan nyo po ang loob nyo sa pananampalataya. Tapos yung nagtatanong sa akin, mabusisi siya. Walang problema sa akin. Kahit magtanong ka na magtanong. Gusto ko na, tanungin mo ako eh. Hindi ako nagagalit sa iyo. Natural, magpapagamot kayo, mabusisi kayo. Naunawaan ko po yun. Hanggang kaya ko lang, gagawin ko po. Mega mega shoutout sa iyo. Christian. Good evening po kuya, kamusta na pong araw mo? Okay lang, bukas may insenso tayo. Doon sa sinapian ng Black Magic, mag-insenso ko doon. Kailan lang yung ginamot eh. Yung isang araw, nag-insenso ko kahapon doon naman sa sinapian ng demonyo na April 24. Tapos nagpapasbas sila. Pala yung bahay nila, meron pala doon San Temo. Sabi na may-ari ng bahay, matandang-matandang nakausap ko. Meron pala, good news tayo dyan. Darating na pala yung Poong Nazareno. Baka bukas, susunod na araw, tapos na. Makikita ko na. Yun lang po ang sinasabi ko sa inyo ha. Huwag hindi po ako nagagalit sa maraming tanong sa akin kasi sa Facebook page po ko po. Hindi po basta-basta, kung maaari lang po nagayumang mahal nyo sa buhay po, pwede po namin gawin nyo kahit sino po manggagamot na ibalik siya. Pero kung hindi naman po siya naguma at talagang gusto, umalis lang po siya sa babae man o lalaki naman tumalis, mahirap po pakilaman ng kanyang buhay. Kasi binigyan tayo ng mata at isip at puso, hindi po natin alam kung bakit po siya umalis sa inyo. Kuya, ano po pala yung dapat gawin kapag nagpapakita ang isang sentemo? Manalangin. Nakakita na ako yun, tumakbo sa akin. Hahabol na nga ako ng hahabol. Bigla tumakbo eh. Ewan ko, ba't siya natakot sa akin? Nagkataon lang siguro umalis. Pero una nakaramdam ako ng takot kasi nagulat ako eh. Marami na ako nakitang kabablaghan. Una, para akong siraulo, nababaliw ako talaga. At ayaw ko lumawas ng bahay. Yung natutunan ko na gamitin lahat ng kapangyarihan, nasanay ng diwa ko niyan. Parang baliwala na sa akin yan. Minsan na, ako na nga lang naghahanap sa kanila eh. Dati, ayaw ko sila makita. Nagpapakita. Tapos, meron pa pala dito nagtanong. Lahat daw ng mga sinasaniba ng mga bad spirit, ang mga tao daw na nilike ko lang siya ng heart eh. Kasi kung sasagutin ko siya, dadami pa eh. Ngumiti lang ako sa kanya. Alam niyo po ba ang sabi? Lahat daw na sinasaniba ng mga masasamang espiritu ay mahihina at nagsasamba daw sa rebulto. Hindi ko lang masagot siya. Hindi ko lang masabi sa inyo, sir, o kung sino man siya kasi walang mukha. Basta tumawa lang ako at God bless. Gusto ko sana sabihin sa kanya, Abraham Lee, mapagpalang gabi po sa Candle. Mapagpalang gabi din sa iyo. Abraham Lee, taga Tugigaraw. Gusto ko sana sagutin siya. Hindi mo lang alam eh. Dito nga sa Pampanga, lahat ng reliyon nagpagamot na dito sa akin. Sa Poong Nazareno eh. Hindi sila sinasaniban kung ano-ano pa mga sakit na binigay sa kanilang mga elemento. Sabi ko, yung mga taong ganon, hindi ko alam kung nangasar o padala ni Satanas. Minsan nakangiti lang ako dun.
Sabi ko nga sana, minsan, maranasan nyo rin minsan, tatagal sa PM, baka sabihin nyo totoo na. Hindi to gawang kwento. Dati hindi rin ako naniniwala yung hindi pa ako naggagamot. Yan lang po yung pakiusap ko. Marami po talagang gustong pumupunta rito at tumatawag sa akin. Walang problema, kahit magtanong po kayo na magtanong. Pagpatuloy nyo po lang po yung paggagamot at take care po, always keep self and po and your family. Maraming salamat rin po. God bless din po sa inyo. Ipinagpapatuloy ko ang paggagamot dahil para po sa inyong lahat. Hanggang kaya ko, gagawin ko ang lahat ng magagawa ko. Kaya maraming salamat sa nanonood sa akin at nag-message sa Facebook page ko. Mabusisi daw ako magtanong. At sinasabi nila, kakaiba daw ang paggagamot ko. Tagalog lang daw sinasabi ko at hindi daw ako nagsasalita ng Latin. Sabi ko, mahirap kasi hindi ako nakapag-aral eh. Kaya mahirap po magsalita ng ganun. Ito po ang sentemo na kuya. Alaga daw po ito ng isang matanda. Pero nung nagkaroon ng away-away sa kanilang pamilya, ay nagkaroon ng sugal at lumayas daw ang mga sentemo. Yung sentemo yun, para kasi yung mga tao na tayong lahat na namatay doon. Di naman po really nakalagay sa kung di panaligat, di ba po? Tama. Yung real putok, di naman po talaga yun nasasabay. Pero nananalig naman po ako mag-isa. Tama. Unahin kita sagutin si Christian. Yung sentemo, yung kahapon, kung napanood yung nag-insenso ko, diba tinanong ko doon sa lalaki na nakalagay po sa unahan. Yun po, tinanong ko yung may-ari ng bahay, matanda na po ko siya kasi 50 years na, nasa 50 years na siya doon nakatira sa Pampanga. Pero hindi ko pa siya tinatanong, sinabi ko na yung posuan yung bumubomba doon ay hindi siya multo, ay hindi siya masamang espiritu. Siya yung taong naghuhukay ng kayamanan kasi bomba po eksakto doon sa may tapat ng CR. Sabi ko nga sa kanya, malas po yung pagkatapat. Kasi pagbukas ng pintuan doon sa CR, tapat po ng bomba. Tapos tapat din po ng bintana. Tapatan po lahat, parang kinros mo na lahat ng swerte. Dinadala nyo po doon sa inidoro. Yung po sinasabi ko. Pero ito, simula ito, meron po ditong kayamanan. Kaya tanong ko, may nakita ba kayo dito? Kaya tinanong ko yung matanda doon, yung nag-insenso ko. Yung unang panahon nyo, ilang taon na po kayo nakatira dito, may 50 na daw. Yung bagong tira daw siya dyan, may nakita daw siya dyan, apoy na umiilaw. Nagsimula daw doon sa labas, may kawayanan pa daw dati yon at tuminto daw doon. Sabi ko, may kayamanan dito. Yung nagbobomba po doon gabi-gabi pag natutulog kayo, pag tinitingnan nyo, wala naman tubig tumutulog. Akala niya po piko yon. Piko siya ng piko. Kasi nandun po yung kayamanan. Yun ang sinasabi ko. Meron minsan mahirap ipaliwanag. Kuya, ano po pala yung bata at kasama ko yung lola ko, nakakita kami ng santimo duman sa harap namin, papunta po sa kung sa may kawayanan. Ibig sabihin doon, may nakatira doon mga bagay na hindi kayang ipaliwanag ng sensya, pero meron doon kayamanan o ginto na naiwan. Pag nagsisimula po sa kawayan. O kaya halo-halo po doon, marami talaga doon mga elemento. Yun lang po yun, Christian. Tama, ang pananalig po, baby boy. Tama naman yun eh. Ang pananalig at pananampalataya, bata po ako, nagbubomba pa sa bahay nila eh. Tama, lagi po tayo magdasal at manalig. Yan po ang pinakamabisang sandata. Kaya nagpapasalamat ako sa nagme-message sa akin, kahit meron, ewan, basta di ko na pinapansin yun. Kaya nga sinabi ko sa kanila, huwag niyo na akong bigyan ng panahon dahil bugok na nga ako at hindi na nga nakapag-aral, tatalo, hindi naman ako mananalo sa inyo dahil nakapag-aral kayo. Sasayangin nyo lang yung panahon nyo sa akin. Hindi yung mga pagsasalita nyo sa Bible, di ipangaral nyo lang sa mga tao. Pero kung magsasalita ka sa akin tungkol sa Bible, makikinig ako. Hindi kita i-judge o ano man sasabihin ko sa'yo masakit. Kung anong sinasabi doon sa hawak mo sa Bible, pakikinggan kita. Ganon din ako. Hindi ako nagsasabi ng, hindi naman naniniwala. Basta kung pinakinggan kita, okay lang yung sa akin. Kikinig ako. Makakakuha ko ng konting taktika sa ito, konting istorya. Pero wag lang English ha. Kasi alam mo naman, doon na ako pinulot ng Panginoon Kristo sa sabsaban eh. Kaya hindi ko yung maintindihan. Kuya Andel, paano po ba masiliwan ang isang tao na laging kinukulam po?
Paano masiselyo ng isang tao? Pag lagi kinukulam, isayin ng krus mo ang kanyang ulo. Banggitin mo ang Diyos sa pangalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo. Tapos, bibilugan mo ang ulo niya, papasok, hindi palabas, hindi pa ganon, hindi pa ganyan ha. Kasi tinataboy mo eh. Papasok sa'yo. 3 beses yun na nakaganon. Pero hindi yung basta ganon-ganon lang ha. Bawat isang ganon yun, nakakross yun, isa. Pero sa isip lang, 2, 3. Tapos banggitin mo ang Diyos at ipan mo to, dasalan mo to ng isang Ama namin at sumasampalataya at tilingin mo sa Diyos na selyuhan to. Simula ulo hanggang pababa para hindi yung makapasok kung sino man nangungulam sa kanya. Diba minsan napapansin nyo ako nagagamot, pangalan, middle name, apelido, ilang taong ka na. Minsan libag nakikita nyo, nagsasign cross ako tapos siniselyuhan ko siya, tapos binubugahan ko siya rito sa puyo niya, pababa doon, para walang makapasok kung meron man doon at nagdadasal sa kanya, madadampot na ganun kabilis. O, di ba yung iba naman, napapansin yung kapwa ko ibang manggagamot, nilalagyan agad di stick, tapos hinahawakan niya agad. Salamat po kuya, ganun po ba? Hinahawakan niya, babanggit siya ng Latin. Ella, ganun sinasabi nila. Hindi ko kasi alam taga magbasa ng Latin, pasensya na, wala naman akong inano dito ha. Peras lang naman yung Latin, na salita ng Diyos, isa lang naman yung, pero hindi ko taga maintindihan yun. Nakakawala na po yun, bago pa lang yung kawalan, nilagyan mo agad ng stick sa paa, tapos ginanon mo agad, makakaalis na po siya. Kaya minsan, siniselyuhan ko agad. Kung malakas ang demonyo na sa loob ng katawan niya, kaya inahawakan ko agad yung ulo niya, siniselyuhan ko na para hindi agad makawala. Pag nakawala po yun, pag nakaalis yung tao yung nagpapagamot sa'yo, umanda yung pag-uwi niya, atakin siya ng kalaban niya. Kawawa po yung tao. Kailangan po maselyuhan natin agad siya. Ganun po ang pagtataktika sa paggagamot. Natutunan ko po yan sa sarili kong paraan. Pinag-aralan ko po lahat ng pinanood ko sa YouTube. Lahat po ng mga manggagamot sa YouTube, yung mga sikat at mga magagaling at hindi magagaling, tinignan ko lahat ng taktika nila kahit hindi ko naintindihan yung paggagamot nila na pagsasalita nila ng mga Latin. Pero kaya hindi po ako nagsasalita yun kasi hindi nga po ako nakapag-aral. Tinitingnan ko po at tinitingnan ko yung pasyente nila, binabasa ko po ang galaw ng kanilang utak. Kuya Andel, wag mo na pong pansinin yung mga nagganon. Hindi ko pinapansin yun. Christian, ako ang taong hindi tataas at hindi rin bababa. Lagi lang ako sa level. Gusto ko nga nagsasalita sila eh. Para pag nagsalita sila sa akin, sabihin ko lang yun sa akin. Pero hindi ako makikipag-away. Hindi ako nakikipag-away doon. Wala akong pakialam doon. Masaya nga ako, nanonood sila eh. Dagdag point din yan at saka viewers. Di ba? Mega shoutout Ate Cervantes. Mega shoutout sa'yo. At tita ko po. Salamat po sa pagpapagaling sa mama ko at tita ko po Kuya Andiel, taga Tarlac. Marami na pong pinagamot dito sa Tarlac. Kaso minsan, inamin ko, mabibigat po kasi yung mga sakit nila. Kaya minsan kailangan po talagang bumalik nila ng 14 days, 15 days. Sapat na po yan. Sa Sabado, yung sinapian ng 20,000 binabayaran, binabalik ng Diyos yun ng 1 linggo. Kaya linggo babalik yun. Pero tumawag na siya sa akin, wala na daw tumutusok sa puso niya. Bukas alis po ako para mag-insenso doon sa black magic na karumal-dumal na ginawa sa kanya ng kababuyan ng ayan nyo na po yung masalbahe na black magic yun na manyakis na hindi na po manyakis yun, addict na po yung salaman, yung mga ganun, hindi na po yung binubuhay kasi wala na po siyang gabay na guardian angel, nilayasan na po siya. Pag mga ganun po at wala na po kung mabaho na pong amoy niya sa pangamoy ko at saka yung presensya niya at sukdulan ng kasamaan, talagang gusto ko siyang parusahan. Doon po ako, hindi po ako nagagalit. Talagang gusto ko siyang saktan at parusahan. Yung mga ganun po manyakas po yun. Yung mga black magic yun. Gumagamit po sila ng kapangyarihan para tabihan lang yung babae. Hindi kalugod-lugod sa ama yun. Napakasama niya na. Sadista po yun. Manyakis po yun. Yung mga taong ganun din na po yung binubuhay. Ibig sabihin, wala na po silang pagbabago. Mahusay si bro kahit sa long distancing. Hiling Tagalog lang dasal. Padre Jesus Nazareno, awa ng Diyos, lumiit na yung tiyan ko, nakakayuko na ako at ayon sa ayos ng tulog ko. Sir Katikbak, mega shoutout, taga-Amerika din po. Dahil sa paniniwala nyo sa Panginoon Kristo yan. Kaya nga sabi ko sa inyo, sinabi ng Diyos, ang salita mo, lahat kayo ay nangyayari.
Kuya, ano po pala yung huling mensahe mo sa mga taong patuloy ang pangulam? Pangulam. Ang mensahe ko lang sa lahat ng mga taong ng mangulam, magbalik loob na kayo sa Panginoon Kristo. Kasi bago Pasko ba yun o bagong taon? Bago natapos itong taon ito, ipinakita na ng Diyos ang malaking mundo. Tapos may isang bola doon na puro itim, negatibo energy galing sa makadiliman. Sinisipsip niya, ibinabalik niya sa mga taong hindi nagdarasal. Yun po yung pinipili ni Satanas na bumalik at maging kampo niya. Pero malaki pa yung liwanag, ganun pa kadami ang naniniwala sa Diyos. At totoong naniniwala, hindi lang sa salita. Nakakatakot po yun. Kahit maliit lang na bolang apoy na maitim po yun. Hindi po yung bolang apoy na itim, ay pula. Napakaitim po talaga niya kung uli. Mas maitim pa po siya doon. Nasa gitna po siya ng parang isang buwan. Kala mo solar clip pero hindi po niya natatakpan. Para po ako nasa gitna na nakalutang sa ere. Nakita ko po yung mga taong hindi tumatawag sa Diyos. Hinalilya ng masamang espiritu. Yung liwanag pong gusto niyang takpan, ayun po yung mga taong naniniwala sa Diyos. Ganun na lang po kadami ang mga masasamang tao sa buong mundo, hindi lang sa Pilipinas, sa ibang lahi pa. Sobra-sobra na po ang kanilang ginagawa. At yung mga makukulam niyan, may katapusan din yan. Parurusahan din sila ng Diyos sa kanilang mga nagagawang kasalanan. Kaya nga sinabi ko nga sa iyo, yung mangkukulam na gumamit ng black magic, sobra-sobra na yung ginawa niya doon sa bukas na pupunta ng Panginoon Kristo at incense ang bahay nila. Hindi nakalugod-lugod sa Panginoon Kristo yon. Sobra na. Narinig niyo po yung babae, di ba? Sabi niya, kilala niyo po yung sinasabi niyang 6,000, 3,000, 5,000, 10,000. Pera pa yung mga agi-agimat niya. Pero awa ng Diyos, pinagbigyan siya. At bumalik na po sa katinuan ng taong yun. Kaya nagpapasalamat po yung asawa niya na tumawag kanina sa akin at itutuloy po nilang insenso dahil malaki na po ang pinagbago ng asawa niya. Kaya nga sinasabi ko nga sa inyo, pag tumawag lang kayo sa Diyos, walang problema. Lagi lang po tayo magdasal. Importante lang po ang panalangin. Katulad po yung magpapagamot ngayon, galing sa ibang bansa, stress po siya sa pag-isip niya sa pagkukulam. Yan sabi ko nga sa kanya, naipost mo po ba yun, kuya? Hindi ko po napanood yun. Na-post ko yun. Yung nagsasabi siya ng nagbayad siya ng mga malalaking halaga. Alam mo yon, yung sinasabi kong malaking halaga na kung sino yon. Hindi ko na babanggitin ang pangalan niya. Galing siya dun. Pero ginamot daw siya na hindi nyo daw to nakakausap. Parang yan, nakakausap nyo ako. Pero hindi ko lang nakikita mukha nyo. Pag nilive ko kayo na nakikita mukha, hindi daw siya kinausap. Hiningihan lang daw siya ng 6,000. Tapos kinuha lang yung picture, sabi ko natural lang yon. Hindi niya nga alam kung napaprint yung picture o nilagay ba sa Bible. Basta kinuha lang yung 6,000 ng secretary, sabi daw dinasalan niya. Parang wala daw nangyari sa kanya. Kaya nagdasal sa Panginoon Kristo na hanapan daw siya ng manggagamot na tutulong sa kanya. Ipinagkaloob siya sa akin ng Poong Nazareno. Ayun, kita mo bukas. Makikita mo mukha niyo pag ako doon nag-insenso sa kanila. Makikita mo at sasabihin ko, nakalimutan ko lang peche yun eh. Kung April 24 ginamot yung kahapon na in-upload ko, siguro mas nauna yon, mga April 22 or 21 lang yun. Basta wala pa naman isang linggo. Parang ganun lang yun. Sasabihin ko sa YouTube ko sa unahan na ito yung ginamot ng Poong Nazareno, ito yung ginamitan ng black magic na manyakis na walang karapat dapat mabuhay sa mundo. Kasi yun, parang pag sinabing manyakis na po yun, ibig sabihin yun, pati bata pinagpapatulan niya na walang kamangwang. Hindi na po yun, sobra na po yung malalang ginagawa niya. Yun po yun, hindi na po nila karapatan talaga, masama na po yung ginagawa nila. Dapat po sila maluto na sa asopre. Kaya yung sinasabi ko po sa inyong lahat, masaya po maggamot. Kuya, pag may pilay ka sa ugat, magkakasma ka ba? Pag may pilay po kayo sa may ugat, nagkakaroon po yun ng lamad. Tapos pag nagkaroon po yun ng pilay, kasi tatlo po yan eh. Ito papaliwanag ko sa inyo Ito natutunan ko lang naman din to sa lola ko, nagturo sa akin. Hindi ko nga siya lola, paulitin ko sinasabi pero lola ko na rin siya. May pilay yung hindi gumagalaw.
may pilay hangin, masakit po yun. Pag may pilay lamad, mas masakit po yun. Pag pinagsama yung pilay, lamad, hangin, ay sigurado, magkakaroon po yan ng parang may tumutusok na karayong, akalam po ng iba, kinukulam na siya. Tapos, yung lamad po natin dito sa mga parang ano, yung pasa po yun, para kang sinuntok ng tao, bumangga yung dibdib mo sa matitigas na bagay, nagkakaroon po siya ng pasa, tapos yung lamig po, na parang pinisil, kala mo kinurot ka, tapos tinusok, yun po napakasakit. Akala na po ng iba kulam na po yun. Hindi po yun nila, yung dugo po hindi nagsisirkulit. Kung itong daliri mo, nalagyan ka ng ano matag dito sa ugat nito, nakakalimutan ko na minsan, bihira na kasi ko yung maggamot ng ganun eh. Yung ugat natin, minsan itong kamay natin, hindi natin maganyan, tapos minsan ayaw gumanon. Yun po yun. Kabaliktaran po yun. Delikado po yun minsan, pag sa likuran, nagkakaroon po ng asthma o kaya yung sakit pong TB. Kasi hindi po nakokontrol ang hangin. Yung iba, hindi po yung kulang basta-basta. Kaya minsan, tumatawa lang ako. Naalala niyo po yung nagpagamot sa akin na lalaki, bago ko po i-upload yung kahapon na ginamot ng Panginoon Kristo, yung naging senso po ako. Di ba may lalaki po doon na, wala na po bang itataas yung kamay niyo kuya? Sabi niya, wala na. Tapos sabi niya, hinilot na po yan, wala na pong itataas. Kaliwete din, kaliwete din po yun. Di ba, wala na po. Kaya, di ba ginawa ko, nilagyan ko lang po siya ng stick doon sa kanang paa niya. Binitawan ko. Di ba, naririnig niyo, kahit hindi ko po yung hawak, umiinit daw. Nilagyan ko lang po siya ng stick dito. Ako na po gumalaw. Di ba, ginanong-ganong ko lang. Tapos dinasalan ko lang, ginanong-ganong ko lang. Ako nagtanggal. Di ba, sabi ng lalaki, 6 minutes lang naman yung video namin. Sabi niya, lumakas na daw yung kaliwete niyang kamay at gumalaw na daw. Nawala daw dito yung parang mayroon daw tumutusok na parang lamig. Na hindi niya maintindihan, sabi ng mga nagilot malamig. Hindi. Yan ay totoong meron kang, kasi nagputol siya ng puno, nakatama siya ng hindi nakikita ng mata. Gusto ko sanang kausapin, kaso wala naman doon sa loob ng katawan niya, nilagyan lang siya ng sakit kasi pinutol yung puno niya. Mabuti nga, ganun lang ginawa. Kaya hinipan ko lang, tinanggal ko lang yung dasal, kaya gumalaw yung kamay niya. Masaya po, nakakatulong, tuwan-tuwa po yung matandang yun. Minsan di ko na po in-upload yung video na pag umiyak sila kasi pati ako nadadami na rin sa kakayak eh. Pero minsan po, kung sino nga po yung pinakamayaman, may kotse. Pero nagdadala sila ng pasyente sinasabi ko lang ang totoo. Atin-atin lang to. Pero lahat kayo, naririnig nyo to. Minsan 20 pesos. Inilot mo na buong likuran nila. Gumalaw na, pinatunog mo na lahat, inaayos mo pati balakang. Pero sabi nila ilang beses na po ito hinulot, tinatanong ko muna, sino pong nagilot, babae po ba, lalaki? Kasi ganun po kung minsan nagtatanong, may ilang taon na po ba siya, may edad na, kasi pag may edad, mabigat, sanay na sila. Pag sinabi nila nasa 30 pa lang maigi, alam ko na po kung gano'ng kabigat na ibibigay niya. Pag sinabi na pang nasa edad 40, 50, 60, pataas na po, mga batikan na po sila magilot, alam na po nilang technique. Sige, alam ko na po yung gagawin ko dyan. Kaya kukwentuhan lang nila ako nagbayad na daw sila, ganito daw binigay, hindi pa rin daw nawawala. Tapos uhulog mo doon sa donation box, 20, 50, mabuti. Tapos gumagalaw, sunod na isang buwan, meron silang daladalang pasyente, kaya malalaman mo gumaling kasi sila naman na nagkukwento. Masarap po tumulong. Wala naman po akong naniningil. Ang masama lang po, akala nilang paghihilot, hindi bumabalik yung sakit ng mga tao sa akin. Minsan, nananakit po yung mga daliri ko. Maswerte nga lang ako dahil ang Diyos na nagtatanggal ng mga sakit sa akin pag natutulog ako. Kaya nga sabi ko nga sa inyo alam niyo po ba yung dati nagmumotor ako? Pag masamang pakiramdam ko, nagpapahilot po ako sa ano lang ako natutulog sa labas lang o kaya sa tricycle Nahiya po ako magpahilot, magbigay po ng 20. Kasi yung 20 dati, malaking halaga po yun. Dahil ang diesel yun, alam niyo po magkano lang ang gasolina yung nagmumotor ako. Nasa 18 pesos lang po siya. Ang diesel po yung araw na yung nagtatricycle ako, nasa 8 pesos lang po siya kada 1 litro. Yung nag-jeep na po ako, nasa abot na po siya ng 11 pesos. O, pag nagpapahilot po ako, 200 binibigay ko. Nahihiya po ako, baka pagtalikod ko, sabihin niyo sa akin, kuripot ako Pagay, totoo naman kasi mahirap naman ako. Pero yung iba naman kasi may mga sasakyan pa. Ang gaganda pa ng motor, ang gaganda pa ng kotse, formado, tapos bibigay sa'yo 20 pesos. Tapos tuwan-tuwa pa sila, magaling sila. Kasi babalik sila, may dala silang pasyente, kaya nalalaman mo, gumaling sila. Dahil yun naman nagsasabi, na ito, magaling ito maghilot. Sabi ko, hindi ako magaling maghilot, ang Diyos. Minsan,
Kung sino pa yung may kaya, yung pangkuripot. Kaya natatawa lang ako. Ang importante sa akin, nakatulong ako sa kanila. Tsaka nakukuha ko lang yung video nila. Masaya na ako para ma-upload ko sa inyo kung anong ginawa ng Diyos. Para mapanood nila. Yun lang ang hinahabol ko dun, yung video. At bigyan nila akong 20, masaya na ako. Pero common sense na lang, akala nila madali maghilot. Totoo po yun, hindi po ako nagsisinungaling. Kaya nga sabi ko sa inyo, pag ako naggamot, sinasabi ko totoo. Hindi po ako nagsisinungaling, sinasabi ko lang katotohanan. Kung magkano po yan. Pero wala na po akong pakalam doon, ang hinahawal ko lang po yung video nila para mayroon po kayong mapanood sa lahat ng nanonood sa akin. Yung ginagawa ng Diyos. Kasi pag naggamot po ako sa tao, sa spiritual, pagkatapos po yun, hindi ko na po kinukuha na ng video, inihirot ko po lahat ng likuran niya kasi inaayos ko po yung mga ugat nila bago ko po i-diretso yung video na, ayan, magaling na siya. Hindi ko na po pinapakita yung pagil kasi mahaba po yung video. Paano po yung ginagawa at nawawala po yung mga sakit nila. Dahil doon ay binigay sa akin ng Diyos na karunungan. Lahat po tayo nyo meron. Hindi lang porket pag nagamot ka sa spiritual, kahit di ba paulit-ulit ko sa iba sinasabi sa inyo, gusto po matuto maggamot sa spiritual, lahat po tayo may binigyan ng kapamalaan. Pag nagagamot po kayo sa spiritual, pag-aralan nyo rin po na matuto maghilot. Hindi nyo naman po yung pag-aaralan, kung saan lang po ibibigay ng Diyos. Kahit nga ako, hindi ako marunong maghilot Sabi ng Inang Salome ko, magdaan ka sa hilot. Una, hilot muna. Ayaw ko, nangangait na kamay ko para lumakas ang mga daliri mo at maramdaman mo ang sakit ng tao. Kaya kailangan din po importante sa manggagamot na marunong po maghilot. Pangalawa, pag-aralan mo ang tawas para maditik mo kung sino nasa loob ng katawan niya. Puro pakiramdam ang ginawa niya. Spiritual, madali mo lang pag-aralan yan. Pero pag ang demonyo na kalaban mo, matinding panalangin ang kailangan mo. Hindi na tumatalabang stick sa kanila. Yun. Kaya sinunod yung utos nila. Nag-practice ako doon sa paghihilot. Binigay na sa akin ng basbas na magtawas. Nagtawas na ako. Tapos tinaas ko na. Exorcist na hanggang ulam. Ganun ang ginawa ko. Kaya minsan alam ko na yung mga pattern kasi sanay na yung daliri ko. Pero dati nangangawit yung mga kamay ko. Kailangan din po yan ng mga manggagamot. Yung paghihilot. Yan po ay gifted ng Panginoon Kristo. Kahit ako hindi rin po ko marunong yun. Nadidetect ko po yung galaw ng mga ugat nila pag pinupulsuan ko po. Kaya importante po yun. Napaka-importante yun. Porque kahit magaling ka na makipag-usap sa mga mangkukulam, huwag po rin pa kayo magtitiwala doon kasi minsan yung iba hindi po nila tinatanggal. Kailangan, ikaw pa rin ang magtatanggal yun. Kailangan madikit mo yung kamay mo sa buong katawan niya. Siyempre, kung babae naman po, hindi mo naman pwede po idikit yung kahit saan sa katawan niya. Ituturo sa'yo ng Diyos kung nasaan yung mga sakit na natitira. Ihihipa mo na lang yun. Sasabi ng Diyos yun, ihihipa mo na lang, didiretso mo na lang yun sa ulo niya, pabagsak sa buong katawan niya. Pwede po yung gawin. Kung lalaki, wala nang problema. Yun lang po ang sinasabi ko. Kaya yung nagpapagamot sa akin, okay lang po yan. Basta wag lang nyo po kung sasabihin magpapagamot kayo, pababalikin po yung mahal nyo sa buhay na kusa naman po umalis, ay hindi na po yung magagamot kasi kusa niya na po kayong iniwan. Hindi ko po kakayanin yun. Wala po magaling na manggagamot. Pagka pinakalaman ko po yun, sabi na po, kukulamit, papabalikin. Tsaka meron nga po pala nagme-message sa akin sa Facebook page ko po at tsaka galing po sa YouTube channel. Kung ako daw ay may papasakit daw siyang tao, gusto niya lang pasaktan at saka yung tao puro nagsasabi sa akin na itatago po yung sikreto niya. Sagot ko sa kanya, kung ikaw man ay nanonood sa akin, wag mo na akong turuan maging masama dahil hindi ka magwawagi. Dahil alam mo bakit? Dahil hindi rin ako bibigyan ng Diyos na kapangyarihan dahil galing to sa Kanya. At saka yung gusto pong dyan umuusig sa akin na gusto magpagamot dito na kahit wala naman po sakit, wag na po kayo pupunta sa Pampanga. Marami pa na pong sumubok sa akin yan. Hindi po nagkakaroon ng kapangyarihan ng kamay ko. Sinasabi ko sa Panginoon, bakit nagtataka ko? Bakit walang bigat ng kamay ko? Dahil kapag napag-aralan nyo po ang spiritual sa panalangin, yung kamay nyo po, madidetect nyo kung may kapangyarihan ito. Bumibigat po yan. Pag mabigat po yan, ibig sabihin, binasbasan ng Diyos yan. Pero pag nasanay ka na gamitin yung kamay mo, dalawa, parang papel po yan. Para yung kamay mo magaang pa sa isang hangin. Pag dinitik mo yan at idinikit mo yan sa may sapi, bigla siyang aatras. Kasi
kakaiba po yung healing hand, ibig sabihin galing sa Diyos ito. Kaya meron na po sumubok niya na wala pong sakit. Sinabi ko sa kanya, tumawa lang ako. Hindi ko po kayo magagamot. Punta po kayo sa doktor. Alam ko na po nanloloko po siya. Pag sikat ng isang manggagamot, padadala ka ni Satanas na wala sakit. Yung iba po, naiisahan, kaya mabuti, nagpapasalamat ako kay Nang Sulami, pinilit niya akong matutong makiramdam. Kaya yung iba po naliling lang. Kaya nga sinasabi ko dyan sa akin, maraming umusig sa akin, huwag nyo na sumubok sa Pampanga magpagamot dito at sasabihin nyo na may sakit kayo at malalaman ko din po yun. Hindi po gagalaw yung kamay ko dahil ang Diyos ang pong Nazareno nagbibigay ng kapangyarihan nito para maidikit ko sa inyo. Pag hindi niya po binigyan ng power, ibig sabihin, nagsisinungaling po yung taong nagpapagamot sa akin at nararamdaman ko po ang aura niya at nakikita ko po ang demonyo sa loob ng katawan niya. At ang katawan lupa natin ito, itong mukha natin, madiditik po yan. Kuya, kaya mo palang malaman pag naaswang ang isang tao? Opo. Tandaan ko na pong nakita nyon, sir. Yung aswang, yung unang punta ko dito sa Pampanga, hindi ako naniniwala na aswang yon. Lumabas pa ako, tanda-tanda ko yung Biyernes yun. Biyernes kasi ito yung Biyernes, mahabang dasal ko. Ang lakas ng pagaspas niya. Naririnig ko siya. Lumabas ako doon sa kapatid ko, hinahanap ko siya. Nakita ko siya. 3 beses na po ako nakakita ng aswang dito sa Pampanga, doon po sa cemetery doon sa Ligaya. Hindi ko pa alam dati yon. Yung matanda, nakayuko lang siya sa akin, pero yung mata niya doon nakatingin sa akin, nagdarasal ko siya. Kasi nilibot ako ng pamangking ko na, yung pamangking ko lalaki, na naiinip kasi ako, kasi bago lang ako sa Pampanga, may bike akong dala-dala-dalawa. Nag-ligot-ligot kami, hindi ko na pala sementeryo na pala yun, yung tulay doon, yung ilog po yun. Tapos nakakita pa ako ng isang aswang. Bago din ako napunta sa Pampanga, nakakita din ako ng aswang sa pier sa Maynila, pati sa simbahan ng Ditondo. Nadiditik po yun. Nadiditik ko po yun. Kaya sinasabi ko dyan, yung mga umusig sa akin, huwag na po kayong sumubok. Dahil hindi ibibigay ng Diyos ng kapangyarihan ng kamay ko. At pag hindi niya ako binigyan ng kapangyarihan, alam ko na wala kang sakit. At alam ko niloloko mo ko. Hindi na ako magsasalita, ngingiti lang ako. Pasensya na po kayo. Mukhang mabigat po ang sakit nyo. Hindi po yan, hindi po para sa akin yan. Punta po kayo sa doktor o sa psychiatrist sa utak o kaya punta po kayo sa ibang manggagamot, susuko po ako. Hindi ako sumusuko sa kanya kasi wala po siyang sakit. Ayoko po makipagtalo sa kanya. Ganun lang po ako. Kaya yung mga sinasabi sa akin pumupunta rito, nagtatanong sa akin, konti pa lang daw yung video ko, dati hindi naman po ako nagbibideo. Tsaka bata pa daw yung mukha ko, sabi ko matanda na ako, 39 years old na ako. Malapit na birthday ko, May 22. Tignan yung purputin na yung buhok ko. Hindi ko lang alam kung bakit kasi hindi tumatanda ang mukha ko. Hindi naman ako kasi uminom, hindi naman ako naninigarilyo. Kaya sinasabi ko lang po ang totoo. Huwag niyo na pong subukan. Magsasayang lang kayo ng pamasahe. Maraming beses na po yan sumubok sa akin. Marami na po ako na-experience yan sa lola ko, sa mga tao. Tandaan nyo, sa sabsaban ako nakuha ng Panginoon Kristo sa Divisoria. Alam nyo po ang Divisoria, sa Recto, lahat po ng mga magsisinungaling doon, lahat po ng mga tao mandurukot, magyaman, etc. nandun po dati. Kaya naimbun po yung mata ko at utak ko sa mga taong hindi ka pwede magtiwala kahit kanino. Sanay na po ako doon. At alam ko po yung mga kilatis at pagloloko nila, lahat po ng taktikang ginagawa doon. Dahil nandun lang po, malapit sa amin yun. Marami na po akong experience sa ganyan. Sa salita ng tao, minsan pinakikinggan ko lang sila. Paulit-ulit lang ko nagtatanong, nakikinig lang po ako. At alam ko po ang taong may sapi at nagsapi-sapian lang. Minsan, hindi ko na po sila pinapansin. Ayan lang po yan. Kaya yung mga nagpapagamot po na sa akin, sinasabi ko lang totoo. Sasayangin nyo lang yung pamasahin nyo at yung oras nyo sa akin at yung oras natin sa iyo. Huwag kayo mag-alala, haharapin ko pa rin kayo. Pumunta na lang po kayo sa iba. Yun lang po matutulong ko sa inyo. O kaya magdasal kayo at magsisi kayo. Huwag kayong magpatokso sa demonyo.
Napakarami po yan, kaya masaya po ako sa Panginoon Kristo na tinuruan niya ako magpakiramdam. Importante kasi sa kapangyarihan ng pakiramdam. Pero number 1 po, sinabi sa akin ng Diyos, sinasabi ko to sa inyo, magdasal, manalig, at panampalataya, huwag makakalimot sa pagdarasal dahil nandyan ang lakas natin lahat. Pangatlo po at pang-apat, panlima, maging totoo tayo sa sarili, aminin natin ang kasalanan natin at sabihin natin sa Diyos at huwag po tayo judgmental, ibibigay ng Diyos ang lahat ng gusto natin. Pwede po tayo magsinungaling kung kinakailangan lamang. Napanood ko na po kuya, yun lang po yun. Minsan, kung kinakailangan natin magsinungaling, kung may ano tayo sa buhay natin, pwede po natin gamitin yun. Pero pagsisinungaling po araw-araw, masama po yun. Dito po sa amin, marami kasi yung lana po eh. Dati, inis ko lang po ng piyesta dati dito sa amin para daw may biglang tumingin sa akin na masakit. Na parang hinahanap niya, alam niya siguro na may lana ako. Yung lana po, totoo po yun. Yun ay gawa naman po yun ng mga unang panahon ng mga manggagamot kasi nakita ko na rin po yun sa lolo ko eh. Totoo po yan. Pero hindi ko pa na-experience na may hawak akong lana na kumulo. Kasi nalalaman ko po talaga yung aswang. Nalalaman ko po talaga yan. Hindi ko po alam bakit ko po nalalaman sila. Hindi ko rin alam, nakikita ko po sila sa loob ng katawan ng tao. Nagaanyo silang tao. Totoo po ang aswang pero hindi po sila basta-basta nagpapakita. O sumasalib sila, nagiging anyo silang tao. Pero mahirap po ito paniwalaan pero totoo po yun. Simula nagkaroon po akong ganitong mata. Kahit wala ko mata at hindi ko sila nakikita, nararamdaman ko nakakaiba yung tao. Hindi siya normal na tao. Nadidetect ko po yun. Parang na-insert po ng katawan ko yun. Yung sense ko po parang may kakaiba pong energy na may bumabalo sa tao yun. Nalalaman ko rin. Minsan nga nalalaman ko yung manggagamot kung gumagamit po siya ng masama eh. Yung nang marunong po siya magkulam at yung marunong po siyang maggamot, naladidetect ko po yun minsan. Pero hindi lang po ako nagpapalata sa kanila. Kaya nga sabi ng Inang Salome ko, ang kapangyarihan ay hindi mo pwedeng pagmalaki. Ito'y dapat laging nakatago at simple ka lang. Ang Diyos ang gumagabay sa iyo, tayong lahat ay anak niya. Kaya nga humingi ako ng kapatawaran yung in-upload ko yung video ko na yung pinagalaw ko yung santo ninyo. Hindi ko dapat ginawa yon. Pero humingi na ako ng tawad yung pinagalaw ko yung santo ninyo. Hindi ko dapat ginasabi yun na may kapangyarihan. Kasi dapat ito'y tinatago lamang. Lagi lang sinasabi sa akin ng Diyos, ituro mo sa aking mga anak ang itinuro ko sa iyo. Kaya sinasabi ko sa lahat ng pasyente ko, na huwag daw tayo makalimot sa pagdarasal, magdasal daw po tayo, huwag tayo makakalimot magpumasok sa tahanan ng Diyos, kaya ano man daw po ang reliyon natin. Wala pong binabasihan ng Diyos sinabi sa akin doon. Wala po siya sinabi na magsimba ka sa Katoliko. Wala po siya. Wala siyang sinabi sa akin. Basta kung sino magpagamot sa iyo at hinipo ko, ituro mo ang lahat ng tinuro ko sa iyo na magdasal. Ako na ang bahala sa kanila. Manalangin at manalig dahil nandyan ako sa puso niyo. Hindi ko kayo iniwan. Kaya pinandindigan ko ang sinabi ng Panginoon Kristo sa panaginip sa akin. At ulitin ko po, walang sumasanib sa loob ng katawan ng tao ng anumang santo o anghel man. Kahit si Ella, si Iya, si Angelito, si Andel, si Abraham, si Jose, ay hindi sumasanib sa akin ang mga anghel ko. Pagkus sila ay ginagabayan lang nila ako. Una ang Diyos. Sila lang ang nagtatranslate sa utak ko. Dahil meron ako sariling mata at puso't damdamin at pakiramdam. Lahat yan ay nagmula sa ating Panginoon Kristo. Hindi po ako naniniwala ay sumasanib ang Diyos o anghel sa loob ng katawan ng tao. Gabay po natin sila dahil meron po tayong katawan lupa. Ang Diyos pa rin ang naghahari at nangunguna sa atin. Yan ay binigyan ng Diyos sa atin, dapat natin gamitin sa kabutihan. Kaya hindi po ako basta-basta naniniwala. Kasi kung sumasanib sa iyo o sino man santong sinasabi nila, meron po akong taktikang gagamitin sa kanya, kailangan niya po makita yun. Kung siya ang totoong sinasaniban
ni Jesus ng mahal na ina o mahal na Santo Niño. Kasi alam ko yun. Sinabi sa akin yun. Meron akong taong nakausap na ganun. Meron patunayan. Alam niya kung sino ka. Pag totoong sinasaniban siya ng kahit anong santo, mahal na ina, Pong Nazareno, Santo Niño, Angel, Rafael. Kung yung ang taong yun ay marunong ka maggamot, kahit hindi ako akaharap niya, kahit sino pa sa aming mga magagamot, ipakita mo siya sa'yo. Sasabihin sa'yo nang sumasanib sa kanya, ikaw ay instrumento ng Diyos. Ito ang kapangyarihan mo na pinagkaloob ng aking Ama. Sasabihin niya sa'yo. Kuya, ano po ba malalaman ng gabay natin? Ang unang malalaman ng gabay natin, ang anghel natin. Yun po yun. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, kung ikaw ay instrumento ng Diyos, malalaman niya kung sino ka dahil ikaw ay instrumento rin ng Diyos. At alam niya ang kahinaan mo at alam niya ang lahat ng sayo na wala kang kinukwento sa Kanya. Simula't bata ka, na ikaw lang ang nakakalam at meron kang alam ng nakaraang buhay. Kasi, si Inang Salome ko ay alam niya ang buhay ko na hindi ko naman siya kilala. Alam naman pinanganak ako na bantay-bantay niya ako. Hindi. Doon ako naniwala na siya ay instrumento ng Diyos. Na siya ay sinugutan ng Panginoon Kristo upang ihubog ako. Ibig sabihin, gifted to sa akin ng Panginoon Kristo. Nagtatanong ako sa sarili ko, bakit niya ako binigyan? Walang kasagutan ng aking Ama sa panaginip. Hindi ko tumatanggap-tanggap dahil baka sabihin ng mga tao, may kling-kling ako. Dahil alam ng tao sa amin na ako ay driver at naggagawa ng sasakyan at hindi ako marunong gamot. At baka itong paggagamot ko ay galing sa masama. Kasi totoo naman po yun, hindi natin alam kung saan nanggaling ang kapangyarihan. 3 beses ako na nagginip ang Pong Nazareno. 3 beses siya nakipag-usap sa akin na hindi ko nakikita mukha niya, pero maliwanag lang. Sobrang liwanag at hindi ako makatitig sa kanya. Dinaan niya lang ako sa panaginip. Kaya kung sasabihin ko na pumapasok sa akin ng Pong Nazareno, baliw ako. Huwag niyo akong paniwalaan. Huwag kayong maniniwala sa akin o huwag kayong maniniwala sa ganung manggagamot. Ako na, isasangkalan ko ng aking sarili. Pag sinabi niya pumapasok ang mahal na Santo Niño sa akin at sasabihin ko sa inyo yun, kling-kling ako. Huwag niyo akong paniwalaan. May hangganan ng kapangyarihan niya. Kung sabihin ko sumasanib sa akin ang mahal na ina at may magsasabi din sa inyo yun, baliw din siya, baliw din ako. Dahil isasangkalan ko pa rin ang aking sarili. Ang Diyos ang gumagabay, sineselyohan niya lang ang mga anak niya. Dahil tao tayo, sasabog tayo. Hindi na tayo normal na tao yun. Dahil makasalanan pa rin tayo. Lahat ng tao sa mundo ay nagkakasala sa isip, sa salita at sa gawa. Hindi tayo pwede maging perpekto. Ang Diyos lang ang perpekto. Hindi pwede tayong humigit o maging katulad niya. Dahil ang Diyos ay nag-iisa lamang. Siya ang pinaka-perpektong Panginoong Hesukristo. Ni hindi siya nagkasala sa isip. Ni hindi siya nagtanim ng galit simula't lumaki siya. Kahit ako ay binigyan ako ng karunungan ng Diyos, natuto din ako nagalit sa taong nagplantsa sa akin. Diba si Jesus, kulang pa sa plantsa ang ginawa sa kanya ng mga tao, hinagupit at dinuraan at tinapakan, pinaglaruan. Anong sagot ng kanyang isip at puso? Pwede niya sabihin sa langit, Panginoon, aking Ama, bakit hindi mo pagunawin ang mundo? Pinarurusahan ako ng mga taong ito, mga talaspasakan ito. Diba? Hindi niya magawa dahil mahal niya tayo. Ayaw niya tayo maging masama dahil tayong mga anak niya. Kaya hindi ako naniniwala sumasanib ang mga santo sa atin. Bagkus tayo ay ginagabayan lang. Binibigyan tayo ng spiritual, ng presensya galing sa Panginoon Kristo at siya nga hawak. Hindi naman natin to kamay. Kahit dito sabihin ko na sinilyon to ng Diyos, hindi to akin. Pag hinawak ko to, siyang mahawak, siyang nagdadasal sa inyo, hindi ako. Kaya nga sinasabi ko sa mga tao, huwag niyo kung tatawagin na idol o maestro. Tawagin niyo lang ako ng kung anong tawag niyo sa akin. Kapatid, kaibigan, kuya, yun lang. Masaya na ako. Yan ang sinasabi ko sa mga tao. Perehas niyo lang akong tao. Nagkakasala,
sa isip, sa salita, at nagkakamali rin. Kasi hindi ako matalino. Si Jesus ay matalino. Bata pa lang siya, matalino na siya. Marami akong tanong sa sarili ko kung bakit ako binigyan ng Diyos ng ganitong kapangyarihan. Yan ang sinasabi ko sa inyo. Tayong lahat ay mahal ng Diyos. Ang Diyos ay pag-ibig, liwanag at kapayapaan. Dapat siya maghari sa atin, hindi kung sino-sino. Ginagabayan niya tayong mga anak. Magtiwala lang kayo sa sinasabi ko sa inyo. Kung ako nga ay pinlansya at binuraan at sinubsob, nagtanim din ako ng galit. Hindi ako Diyos. Hindi ako sinasaniba ng Pong Nazareno. Bagkus siya ang naggagamot. Sinisilyohan niya lang ang aking kamay. At siya rin naggagamot. At hindi ako matalino. Kung ako ay sumasanib sa akin ng Diyos, isipin mo, kung sumasanib sa iyo ang lahat ng santo, sino man siya, anghel siya, matatalino sila. Dahil walang hihigit na talino sa Diyos o sa mga anghel ng Diyos. Liban sa mga tao. Tao lang tayo. Pag siya sumanib sa iyo, sasagutin niya lahat ng tanong mo at hindi ka makakasagot sa kanya. Bago mo palang sabihin yun sa taong yun, kung siya ay sinasaniban ng santo ninyo, mahal na ina, o angel, o Gabriel, etc., sasabihin niya, uunahan ka niya, ito ang gusto mong sabihin sa akin. O bakit mo akong inuusig? Tinatanong mo kung bakit ako ganito. Bago ka palang magsalita, may sagot na siya. At hindi ka makakasagot sa kanya. Matatamemi ka. Dahil siya ay kakaibang tao. Ganun po yun. Kaya, minsan nga, hindi ko nga, kaya nga sinabi sa akin ng lola ko at saka lolo ko at sa panaginip pag may nag-uusig sa'yo at nagtatapak sa'yo at inuusig ka niya sa paggagamot mo, huwag ka nang magsalita. Ipagpag mo yung paa mo o makinig ka na lang. Pag ayaw mo na siyang pakinggan, sabi mo patawad at ako'y aalis na. Huwag kang makikipagtalo sa kanila dahil higit pa sila mas mangmang sa'yo. Kahit hindi ka nakapag-aral, ako ang bahala sa kanila. Bibigyan ko sila ng taong mas matalino sa kanila at ayun ang magsasalita sa kanila. Ako ay bababa at gagamitin ko ang taong yun. At gagamitin ko ang utak niya. Ako ang magsasalita at tatapatan ko ang galing niya. Yan ang sinabi sa akin ng mga anghel ko. Tama po kaya, meron nga pong mangkukulam na naghahamon kay Maestro Lomok Dati talaga pumunta pa siya sa bahay ni Maestro Lomok. Napanood ko yun sa video niya. Alam mo yung mga mangkukulam, hindi ko yung kinakatakutan. Kinakatakutan ko, unang Diyos, number 1. Pero ang pangalawang kinakatakutan ko, hindi ako takot sa kanya ha. Yung mga exorcist. Kasi yung exorcist, hindi sila tao. Yung mga magkukulam, nagsasamba din sa kadiliman yun. May laman at nasusugatan pa rin siya. Pero mga exorcist ay mga anghel pa rin ng Diyos yun, ng Panginoong Kristo, na lumaban sa Kanya, kaya niya linglangin ng mga tao. Kaya nga doon, mabusisi. Alam mo, marami na ako nakalaban magkukulam, totoo. Pero lahat sila ay napagbago ng Diyos. Pag ang mangkukulam, hindi ka naman niya mababasa wag mo lang ipapakita mukha ko. Magaling siya mangkukulam. Mababasa ko siya. Ang lakas ng kapangyarihan niya. Ilang beses ko na nagawa yon. Pero ako hindi niya ako mababasa. Basta kung hindi niya ako napapanood sa YouTube, tatakpan ko ng face mask mukha ko. Tapos magsasanglas ako. Tingin niya lang sa akin normal. Wala siyang makikita kapangyarihan sa akin. Ordinaryong tao lang ako. Walang angkin na kakayahan na binigay ng Diyos. Hindi niya magagawa yun. Ilang beses na ako sinubukan yun. Tingin nila sa akin normal. Alam mo ba, sinabihan ako ng manggagamot. Yung naggamot ako na binigyan ako ng nakita ko siya sa bus na pinakilala din sa akin ng kilala ko manggagamot. Paulit-ulit siyang tanong sa akin, manggagamot ka ba? Ako? Hindi. Ang Panginoon, tanongin niya ulit, ano naman kakayahan mo? Wala. Hindi ako nagagamot yung tao. Ulit tanong niya, hindi ko na sinagot yung tanong niya. Hindi ako manggagamot dahil hindi ko naman kaya maggamot. Ang sagot ko sa kanya, tinanong niya ako kung ano daw nakikita ko sa kanya. 2 beses yun nangyari sa akin. Marunong ka maggamot? Ngumiti siya.
Totoo naman yun, marunong siya maggamot. Hindi ako plastic. Pero, marunong ka manakit. Nananakit ka ng konti lang. Sabi niya, pag makulit yung pasyente na inutos sa akin at hindi sumusunod, masama pa rin eh. Yun ang sinabi ko sa kanya. Pag manggagamot ka, kailangan maging tapat ka. Kung ano mang ginawa niyang kasalanan, ang Diyos ang magpapasya at kakarmahin siya. Tumawa lang siya sa akin. Ngayon, binalik yung tanong niya, ako, anong tingin mo sa akin? Wala. Parang hindi ka manggagamot, wala kang kakayahan. Ngumiti lang ako ng ganun. 2 beses na yan nangyari sa akin. Yung isang manggagamot, pinipilit niya akong tanongin kung anong kakaya niya kasi naggagamot ako, nanonood siya. Tinanong niya, marunong daw siya naggamot. Sinabi niya yun. Naniwala ako dahil sabi ng mga tao, maggagamot siya. Kasi nandun ako sa lugar nila. Bisita lang ako, naggagamot ako. Sinabi ko sa kanya, marunong ka maggamot, ate. Totoo po yun. Pero may gusto kang patunaya sa sarili mo. Yun lang pagkakamali mo, kaya bumabalik lahat ng sakit mo sa katawan ng ginagamong paghihilot. Di ba naghihilot ka? Sabi niya, di ba naggagamot ka rin sa spiritual? Pero minsan nagkakasakit ka ta. Sabi niya, ang tagal niya sumagot, pero napapaglabanan ko. Opo. Pero, kung ako sa'yo, maging totoo ka sa sarili mo. Lahat ng sakit ng ginagawa mo, babalik sa'yo. Magkakasakit ka. Pero totoo, namatay siya. Kasi lahat ng sakit ng ginagamot niya, bumalik sa kanya. Nangyari po yun. Kaya kong patunayan yun. Yun po ay totoo, pawang katotohanan lang. Ang paggagamot, hindi mo po kailangan ito ipagmalaki. Minsan nga, pumupunta ko sa ibang tao, nakayuko pa ako eh. At hindi ako nagpapakilala manggagamot eh. Baka sabi, may kling-kling ako eh. Basta ako, gamot lang ako ng gamot. Pag sinabi ko wala ka sakit, hangin infection lang yan, pagod lang yan. Kailangan mong pahinga, stress lang yan, pero babasbasan lang kita para makatulong ito sa'yo. Ganun lang ang ginagawa ko. Kaya yung sinasabi ng mga tao, paggagamot, masarap tumulong. Kuya, last na tanong ko na lang po ito. Ano po ba ang nangunguha ng bata ng sanggol sa aswang ba or engkanto? Pag ang bata nangunguha ng aswang, pwede po yung bata na pag nasa tiyan pa lang, syempre number 1 po yung aswang. Pero yung bata po na medyo mga 3 years old pataas po hanggang 7, natural po kasama na po doon yung engkanto. Kasi may nakalaban na po akong aswang. Buntis po siya. Kinukuha yung anak niya, kinakain po unti-unti. Pero totoo po yun. Kasi alam niyo kung bakit. Buntis na po yun. 2 months na lang lalabas ng anak niya. O 3 months. Inawakan ko na yung kamay niya. Pati yung bata, kala mo nag-break sa loob ng tiyan ng nanay. Tapos yung nanay, galit na galit sa akin, nakatingin buntis. Siyempre, iniisip ko, baka mag-heart attack ito, baka manganak. Kaya ang ginawa kong taktika, tinuro naman to sa akin ng lolo ko, selyuhan. Ang masasaktan lang ang nasa loob, pero gagalawin man ng katawan, pero magiging normal lang to. Sa oras natin, siya ay mabagal na galaw. Sa oras natin, sa panahon nila, siya ay mabilis na galaw. Ibig sabihin, may taktikang ganun yon. Yung gagamitin mo yung reincarnation upang hindi mangyari sa oras na ito. Kunyari, alas 9, may 15 minutes kang magagamot. Kailangan hindi ka lalagpas doon bago maepektuhan ang loob ng katawan ng bata. Mapapag-aralan nyo din po yan pag natuto kayo maggamot. Hindi lang po basta ipit ng ipit. At saka po yung mga nakukulang po, malalaman nyo po agad talaga yon. Pag kinukulang po yung mga mata ng isang mangkukulam, ay pag dumilat po siya ng mga mata niya, meron po talagang mangkukulam o masamang espiritu na papadilat po mata kahit nakapikit ang isang tao, nagagalit, nakatilit. Pero dapat po yung mata, nakaganyan lang po. Hindi po yung nakatingin siya sa'yo, tapos nakatingin siya sa'yo, tapos gagano lang siya, tapos tinititigan niya yung mga tao. Hindi po totoo yung pinukulam. Dala lang po yun ng stress at side effect niya na yun sa pagkukulam na meron po bang inipitan ng ganon. Tapos, siyempre, akala niya kinukulam. Siyempre, nilalagyan niya na doon. Pag mararamdaman niya na iniipit po ng konti yung paa niya, sisigaw siya, Hindi po yung totoo. Ang kinukulam po minsan, kailangan po yung talaga nakapikit yung mata nila. Kahit anong pilit po ng dilat. Tapos babalik ulit sa dati kasi mabubulag po sila, masisilaw sila sa liwanag ng Diyos.
wala pong makakakita sa liwanag ng Diyos. Di ba, lagi niyo po naririnig sa akin yung sa mga pasyente ko, meron daw dito maliwanag na parang kumikinang daw, pero subukan mo yung kamay mo, ipikit mo yung mata mo, ganun mo. Di ba, pag nakapikit ka, mararamdaman mo maitim, pero pag nakaganon ka, nakapikit ka, tapos maliwanag pa rin yung nakikita mo, ibig sabihin, may liwanag na gumagabay sa'yo. Kung pwede po, may malakas po mong kukulam ng subo, pero hindi po siya tititig sa'yo. Pero ganun pa rin siya tumingin, tapos yung mga mata niya umiikot po. Yung umiikot po itong itim, gumaganon, yun po talaga may sanib. Tsaka pag ginawa ka mo po yung pasyente, kahit minsan, pag hindi po nagagamitan ng stick, yung mata niya nakadiretso lang po. Alam mo po, wala po siya sa sarili niya, parang yung hangin, lumilipad lang sa hangin ng kanyang utak. Nakatingin lang, yung ganun. Yung mata niya, di ba, pag tinamaan to ng kahit anong konting hangin, may mata natin kukurap. Yung po yun ay kinukula mo kasi sinasaniban yung mata niya, hindi po kumukurap. Pero yung mata po yung nakaganyan pa, tapos nakatingin pa sa'yo, ha? Siyempre marami nanonood sa kanya, nakabidyo siya, sasangayunan niya na lang yung sinabi ko. Marami, doon nyo po mapapansin. Kaya pag naggamot po kayo, lalong-lalo na kayo, sir, na si Lex Friend, Ponsalan, ayan, at saka si Abraham Lee. Yan, si Castillo, gusto rin niya maggamot. Yan, si Baby Boy, gusto rin niya maggamot. Yun lang mapapayo ko sa inyo. Gusto niyo matuto sa paggagamot. Huwag lang kayo basta ipit ng ipit. Minsan mauto kayo ng makukulam. O kaya wala siyang sakit. Pag kinukulam po ang tao, pag sinasaniban, lalo pag sinasaniban po, mapapansin niyo po ang kanyang energy, na mabaho po ang kanyang amoy. Hindi ko po sinasabi sa hininga niya po yun, kakaiba po yung sinasabi ko. Tapos ang mga kamay niya po, sa normal na tao, kala mo po nakaturok ng ecstasy. Yung kala mo yung hard na ng katawan. Tapos yung mata po, umiikot-ikot po yun. Yung dito, makikita niyo, gumagano yung mata niya, bumabaliktad-balik, di po kayo ng normal na tao yun. Tapos yung ngipin niya, hindi po yung kinakatkat ng parang ginaganon-ganon. Gigil na gigil lang po. Tapos yung dito po nyo, panoorin nyo dito niya, kumakapal po yung kumakapal. Tapos yung dito niya po, nagiging parang maligno siya. Doon po tapos yung dito niya, mapapansin nyo kakaiba. Mayroon po galing sa ilalim ng lupa o sa nasad ng katawan niya, nagsasasanib po yung sa katawan niya. Ganun po yung mga sinasabihan. Tapos yung nagwawala po talaga siya, makikita mo, bago mo pitikin yung stick, mangyayari pa lang, malakas ang ipik sa kanya. Para siyang kinuryente ng 200 volts agad. Kuya Andel, chat niya lang po tayo. Lita, gagawin pa po kami. God bless po. Good night. Sige, God night din. Pagkwento lang. Yun lang po yun. Totoo po yun. Minsan, mapapansin nyo. Ganun po ang sinasaniban. Pag pinitik lang po yung kahit papel, stick, bala man ilagay mo sa daliri niya, bago pa lang yung pitikin at gumalaw ng konti, ang galaw po nyo, mabilis pa sa isang, parang kasing bilis ng kidlat. Pag pitik lang nyo, biglang papasok yung kuryente so papasok sa kanya. Doon nyo po nalalaman na may sanib talagang sa tao. Kasi kung wala naman po sanib yan, kahit nakaganon po yan sa paa niya, daliri, masasaktan man siya ng masakit, pero para lang siyang kinakagat ng langgam, o yun, makakaramdam ka pa rin. Pero pagka may sanib po yun, at bigla pong uminit ng tuloy-tuloy at hindi na po huminto at natusok na po siya ng karayong, para ka na pong kinagat ng malaking hayop at babaliin yung mga buto mo. Para kang binunutan ng ngipin na walang anesthesia sunod-sunod. Malakas pong ipik sa'yo. Di ba pag masakit ang ngipin natin, halos nadudurog ang utak natin. Parang ganun po yun. Pero minsan mayroon pong puso mahina, wag po masyadong, mayroon pong technique naman po yun. Papapag-aralan nyo din po yan, yung sa paggagamot. Kaya nga po sabi sa inyo, pag marami na po kayong natututunan sa paggagamot sa mga tao, marami po kayong makikilala na iba-ibang tao kung ano pong kanilang nilalaman ng isip. Pero ito lang lagi sinasabi sa akin ng Diyos, lagi ka lang manalangin at magdasal at huwag ka lang makakalimot na pumasok sa tahanan ng Panginoon Kristo. Sabi ng anghel ko yun, sabi ng Diyos yun. Huwag daw ako makakalimot sa pagdarasal at ituro ko lang niya sa mga taong ginagamot niya. Dahil ang sandata natin ay puro panalangin. Yun lang po sinasabi ng Diyos. Ang Diyos ay pag-ibig at kapayapaan. Dapat siya maghari sa atin at ganun din sa ating lahat. Kasi kung ang puso mo ay may sukdulang galit at hindi ka marunong patawad,
madali pa rin po tayong talunin ng demonyo. Ang sabi ko nga sa inyo, lagi lang po tayo magdasal at manalig. Yan lang po. Maraming salamat po sa lahat sa nakikinig at magandang gabi na po sa inyong lahat. Pasensya na po kayo at bukas meron po tayong insenson doon sa Yun lang po ang sinasabi ko. Magtiwala lang po kayo sa Diyos at manalangin. Yung gusto pong pumunta rito at magtanong kayo sa akin, walang problema. Iniiwan ko naman po yung number ko dyan sa inyo. Yan, tawag lang po kayo. Pero kung kasi pagka tumatawag po kayo sa akin, kailangan may load po kayo. Kasi alam niyo po, mabusisi ako magdasal. Magtanong para malaman ko kung ano agad gagawin ko kung kailan na po kayo nagpagamot sa ganyan-ganyan. Lahat po ng mga instrumento ng Diyos ay pantay-pantay lang ang kapangyarihan. Kahit ako, kapangyarihan ng Diyos yan, ganun din sa inyo. Binigay siya sa atin ng Diyos. Lahat tayo meron. Maging totoo lang po tayo sa sarili. Kaya masaya lang po ako na nakakatulong sa kapwa. Minsan makaka-counter din kayo ng mga walang sakit, nagsasakit-sakitan. Minsan makaka-counter naman kayo ng mabait na naghahanap talaga ng tulong ng Diyos. Minsan naman sobrang stress lang. Kailangan ipadala nyo rin siya sa doktor. Kailangan niya rin ng medisina at kapayapaan ng kanyang utak. Kung ano man nangyayari sa kanya at hindi niya matanggap, tulungan na lang natin po sila. Sige po kuya, support natin ng YouTube mo. Maraming salamat din po sa inyo at God bless po sa inyong lahat. At ulitin ko po mega shoutout dyan sa Alaska, Sir Katikbak, sa Amerika, magandang gabi din po sa inyong lahat. Ingat po kayo. Ingat sa virus. Kaya si Sir Katikbak, mega shoutout din sa Amerika din po. Kay Sir Raul, kay Ate Chona, taga sa Amerika, sa Japan, mega shoutout po. At sa asawa ko na si Sinta Cablen Cruz. Todo suporta po yan sa paggagamot ko. At inaalalayan niya po ako maggamot. At yung nagtatanong po sa akin, marami nagtatanong sa akin yan pag gusto magpagamot, kanina po kayo sa iba-ibang manggagamot, hindi po ako nagpapabayad. Pero wag niyo po ako bibigyan ng piso. Kasi hindi po makakabili ng piso ng, ano ba tag nito? Ng mantika. Yung itlog po, 7 pesos na. Yun lang po. Yung sardinas, 20 na. Huwag niyo po ako bibigyan ng 10 piso. Hindi po makakakain kami ng anak ko. Kasi yung iba po, okay lang po yun. Ulitin ko, kung kayo pupunta rito, dalhin niyo po 101 na pananampalataya niyo sa Diyos. Huwag po kayo sa akin, maniwala sa Diyos lagi. Instrumento lang kami, instrumento din po tayong lahat. Pantay-pantay lang po ang kapangyarihan nating lahat. Yun lang po mapapayo ko sa inyo. Pero pakiusap ko lang sa inyo, common sense lang po. Huwag nyo lang po ako bibigyan ng piso. Understood na po yung sinabi ko, piso. At ako na lang po magbibigay sa inyo. Hihingi ko na lang kayo sa iba akong pasyente, tapos bigyan ko kayo ng piso. Kasi minsan po yung nakakotse, binigyan ng himala, nagdodonasyon, okay lang po yun. Kasi hindi naman po ko naningin. Kahit piso, 10 piso, wala pong karapatan magalit sa kanya. Basta naggamot po siya ng pong Nazareno. Yun lang po. Wala pong karapatan magalit sa inyo. Kahit piso lang ibigay nyo, 2 piso, bahala kayo. Basta't importante na tulungan ko kayo ng abot ng aking makakaya. Hindi ko po kayo sinisingil. Kasi sa inyo na po yan. Kung magkano po yung nyo sa altar. Kung kayo man po ay naggamot do sa mga nagsisingil, wala rin po kong karapatan magalit sa kanila at hindi rin po kayo pwede magalit sa kanila. Yun po ay kagustuhan nila at kagustuhan nyo rin po magbigay sa kanila. Kung meron po man nagbigay sa akin dito na hindi ko po tatanggihan basta't galing sa puso nyo. Mahala na kayo. Yun lang po sinasabi ko sa inyo. Maghulog kayo ng piso, nasa sa inyo na yan. Hindi po ako magagalit. Pero sinabi ko man yung kanina, huwag nyo lang hulugan lagi ng piso-piso ha. Kasi hindi po yung makakabili ng mantika. Lalo po sardinas ngayon, 20 pesos na po. Kaya mag-alala, gagawin ko ang lahat ng abot ng aking makakaya sa paggagamot sa spiritual. Basta tulungan nyo lang ako magdasal at magtulungan tayo. Hindi ko yung magagawa kung hindi nyo ako tutulungan at hindi tayo makahingi ng tulong sa Diyos dahil yun siya ang maggagamot sa inyo. Bilang instrumento, gagamitin niya ang aking kamay na siya ang maggagamot sa inyo. Yun lang po ang Panginoon Kristo. Magtiwala lang po tayo
at wag po tayong susuko at lagi po tayong magdasal. At yung mga nagpapagamot po dyan na iniwan, babae man ito lalaki, mahirap po gamutin yon, hindi ko na po kaya yon. Ang tungkulin ko po, exorcist, kulam, barang, sinasaniban, sinasapian, inaaswang, mga halo-halo na, mga naingkanto. Pero yung mga pababalikin na iniwanan at hindi ayaw po magpakita, okay lang po kung ginagayuma, sakop ko pa yun. Pero yung iniwanan na po kayo na po makakasagot nyo, magdasal na kayo sa Panginoon Kristo. Yun lang po masasabi ko sa inyo. At magandang gabi po sa inyong lahat at mega shoutout din po sa mga taga Batangas, Bulacan, yun lang po. At wag niyo po naman, pag gusto niyo po magpagamot, wag niyo rin po akong kukwentuhan na okay lang po yun. Minsan sinasabi niyo na prangka kayo. Wag niyo po sasabihin niya sa akin, nagbayad po ako sa ganung manggagamot, tapos hindi po ako gumaling. Huwag niyo po silang sisihin. Nagbayad kayo siyempre marami po silang ginagamot. Baka ito lang ang sinasabi ko lagi sa inyo. Kasi po, naka-schedule po kayo sa kanila. Nagkataon siguro po na pagod na siya, siyempre tao lang po siya. Pangalawa, hindi niya po kayo masyadong napokusan, pwede naman po kayong bumalik sa kanya. Sabihin niyo, masama pa rin yung pakiramdam ko at nakakapunta-punta pa naman po kayo doon sa kanya. Yun nga lang, pag siningilo lang kayo, ay hindi ko na po masasabi. Bahala na po kayo. Basta ako, kung hanggang kaya nyo magbigay, okay lang po sa akin yun. Yun nga lang, kung talagang piso lang ibibigay nyo, wala akong magawa. Pero magbibigay kayo, tapos nagdadala kayong pasyente, okay lang po yan. O sa inyo na po yan, bahala na kayo. Pero nagpapasalamat ako, parating na po yung Pong Nazareno. Yung nagdonasyon nito, at nag-text na po sa akin yung namimiss ko at makita ko ng Pong Nazareno na ito. Maraming salamat po sa inyo at magandang gabi po sa inyo, Sir Katikbak, Meg Ana Christian, Lex Friend, tapos lahat sa inyong lahat, at Cervantes, Karen J. Valdez, at ganoon din sa Abraham Lee Castino. Mega shoutout sa inyong lahat. Mega maraming salamat ha. Maraming salamat sa lahat po sa inyo nagsuporta sa akin sa YouTube ko. Mahigit 2,000 na ako, 2,300. At umabot na rin po ako sa Facebook page ko ng 1,155. Napakabilis lang po. Maraming salamat po sa inyong lahat. At God bless po sa inyong pamilya. Sa lahat-lahat po ng nanonood dito, welcome po kayo. Kaya gagamutin ko kayo ng abot ng aking makakaya hanggang kaya ko. Kaya pag sinabi ko na hindi ko kayo kaya, pumunta kayo sa doktor, makikita ng Diyos ang sakit, makikita na ng medisina, punta lang po kayo doon. At maraming salamat po at magandang gabi po. Maraming salamat po talaga at God bless po sa inyong pamilya lahat. Sensya na po kayo sa kwentuhan natin ha, kung napahaba-haba lang po ng konti. Na-miss ko lang po kayong lahat.